at ayusin yung kalooban. Tulungan niyo po, Panginoon Diyos, na matuto kami matyagang maghintay. Hindi sa sarili namin kalakasan, kakayahan, kundi sa inyong kalakasan at inyong kalooban. Gawin niyo pong tapat ang mga kapatiran dito sa church nito at suportahan at lagi na sa likuran ang kanyang pastor. Pagpalayo rin po ang kanyang may bahay. Patuloy na malalay sa misteryo ni Pastor Joey. Pagpalayo rin po ang kanyang anak. Pagpalayo po ang buong membership ng church nito. Panginoon Diyos, lahat ng pastor sa narito, salamat Panginoon sa kanilang patuloy na paglilingkod sa inyo hanggang ngayon na natiling naglilingkod. Sa biyaya niyo po ito'y nagagawa namin. Kung hindi sa biyaya niyo po, wala na kami. Kami may hina, Panginoon Diyos, walang kakayahan. Sa inyo lamang kami umaasa, Panginoon. Kaya Panginoon Diyos, batid niyo po ang aming mga suliranin. Pero Panginoon Diyos, ang puso namin ay nababasa niyo kung gaano kami kagalak, nagpapasalamat sapagkat kayo ay patuloy na umaalalay sa aming Panginoon. Nariyan na kami po ibabaksak na, pero nalalayan niyo kami, Panginoon. Yes. At Panginoon, salamat. Purihin kayo at meron kami Diyos ng katapatan. Yes. Kami, Panginoon Diyos, minsan hindi nang tapat sa inyo. Katapat o Diyos, ang katapatan niyo pinamamalagi. Yes. Salamat, Panginoon Diyos. Great is thy faithfulness, O God. Yes. Salamat, Panginoon. Purihin kayo. Panginoon, bless niyo po lahat ng prayer request. Bless niyo po, Panginoon Diyos. Yes. At kami po'y naniniwala na kayo po'y tutugon sa mga panalangin ito. Dalangin po namin ang lahat ng ito, Diyos. Sa ngalan po ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Maraming salamat po. Thank you. Please be seated. By the way, those prayer requests have already been encoded. On your way out, you can grab a list of all the prayer requests of every pastor, of every servant of God here, so that we could pray continually one for another and update each other of the development, how the Lord answered our prayer. It's not an accident that we have in our midst, in this room, the former president of Haggai Institute of Leadership and the incumbent president of Haggai, Vice President, the incumbent Vice President of Haggai, Philippines. If you want to inquire about Haggai Leadership Institute, we have Brother Boy, member of Pastor Mariano, and the incumbent Vice President. Alam niyo, malaki na itulong sa akin ang Haggai. Ano po? Kasi doon ko nakita na ang ating Diyos, our God, is a God of variety. A God of variety. He can use any person available for His glory. Hindi siya limitado. But Colonel Senador is here for a special information from the Department of PNP dito po sa Region 4A. Just like other resource speakers, we will give them a maximum of 15 minutes. Pero yung timer natin, I want you to be very considerate. May baril to, Brad. Dahil pinapaalala ko sa'yo. Ingat ka, 15 minutes, warning, countdown. Pero pinapaalala ko lang sa'yo, put uniform na nito. May baril may dala. Mga kapatid, meron silang problema at meron silang potential. Yes. Ang problema kasi nila is meron kasing natanim sa isip ng mga tao. Yun ang kanilang kalaban. At yun ang mahirap na talunin. Yung impression. Yung image na kapag ka sinabing police, medyo layo-layo ka dyan. Noong bata kami, pag nawawala ka, anak, sabi ng tatay ko, umanap ka ng pulis. Ngayon, pag lumapit ka sa pulis, kami mawawala ka. Dahil ka.
Para na mukha kang chinito, ano? So, tayo po ay katulong ng PNP. Sa mga pastors po na already doing some ministry sa PNP o sa kahit na sa AFP, ano po, si Brother Boy involved din siya sa FOSI, ano po, ito yung mga, ano ibig sabihin ng F? Fellowship of Christians in Government, ano po, na talaga ang target nila, mga Christians to, ano po, pero in their different influence and level of leadership, they are trying to influence yung mga agencies na meron talagang, ano, impression o mark na sila ay mga ang tawag doon, corrupt. Ano po? So, meron pong program ang PLT ngayon na ine-extend, at least ito po, kasi PIO siya ng, ano, ng region na 4A, ano po. Pero ito po ay program ng PNP nationwide, ano po. So, pwede po kayong makipag-coordinate sa mga PNP officers within your area. At napakaganda po ng program. Within siguro 15 minutes, but it's up to you, Brad, if you treasure your life. Pero 15 minutes like the other resource speaker. Ano po. Colonel Senador, will you please share the vision, your program na narinig namin sa iyo. So magandang hapon po sa ating lahat. I'm Police Superintendent Elmar Sillador, one of the officer of Capital City Alliance Church in Quezon City. And currently, it has been announced, I am the Vice President of the Board of Directors of Philippine Agay. And at present, I am assigned with the Chief as Chief of the Police Community Relations of Region Calabarzon. Now, this is a prayer answers like that. Because for how many years, when I was assigned in Quezon, we are praying that there will be a Christian officer that will have to be assigned in Region 4A. And this is one of our struggle because, as you see, as what Brother Joey have said, we have a program in our community now. And the problem is, how could we penetrate and to minister with the police officer? Because this is the challenge now. Kung wala si pastor, wala ako sa harapan ninyo. Because why? It's one pastor who shared to me the gospel when I was still working with Roberto is Benedicto in Channel 9. It was the first time when the revolution starts. So medyo matagal na rin po ako na Kristiyano. And struggling until now. Kasi hindi na naman madali na maging Kristiyano because we have struggles in life na dapat natin tignan. Pamilya, trabaho, obligasyon sa opisina. At yan po ang dapat natin tignan yan. And the first challenge that I want to share to you is how could we participate in the ministry of the Lord that the police will be included in our mission. Come on, tell me. Because right now, ang problema natin, ang nakikita ng taong bayan, yung pagkakamali ng pulis. Hindi nila nakikita na may puso din, may pamilya, at may trabaho din ang isang pulis. Absolutely. Kung naligaw man sila ng landas, ano dapat natin gawin? So ang challenge ko po when I go to the different leaders, training, and churches, I need your support that the ministry of the pastors, we have to include instead of going to abroad to support, we still include the police to be a part of our harvest area. Good. The police need the Lord. Yes, sir. The family need the Lord. Yes, sir. So sana po, as the group of pastors, this afternoon ako po unang maraming pasalamat sa Panginoon. Dahil hindi ko pa akalain na pupuntahan ako ng isang kapatid na matagal na kami hindi nagkita. Nung nasa ako sa R5, ay sabi niya, Brad, pupunta ako sa iyo. Kasi po, matagal na po akong kasama ni Pastor Porto sa Quezon. 10 years, almost 10 years ako nasa sa Quezon. At kami po yung nag-start na nag-organize ng pastor sa Quezon. Kung nakita niyo po ang ministry ng police,
Nag-start po ito kay General Pagdilaw. Yung purpose-driven life na masigasig tayo after the moral recovery program na as if napaka-immoral na ng Pilipinas. Because the title by itself, ako mismo hindi ko tanggap. Bakit moral recovery program? Hindi pa naman siguro ganun ka-worse ang Pilipinas. So, nag-start kami because I am one of the member of the Christian Officer Reform the Police Service. Try out. Ilan kami nagsimula? 10. Ilan ang police? 160,000 strong. Ilan ang Kristiyano na police ngayon na nakaupo? The Regional Director of Calabarzon, General Mau, is one of our brother who is attending service in Christ Commission Fellowship main church nila sa C5. One of our Regional Director also in Region 6, General Bina, who is always known to the people. Siya ngayon ang Regional Director ng Region 6. And we have lots of brothers, even in the armed forces, who is now right now in position as what God is using these people. So ano ngayon yung ministry nung dumating siya dyan? Alam niyo po, nung ako sa region, solo flight, ang sinong kakampi ko, mga pastors lang nakilala ko. At pastors nakasama ko sa Capital City Alliance Church. We are praying that there will be officers to come in the region. So dumating ngayon yung official sa region. Sinong dumating dyan? Si General Mau as one of our regional director. Sino pa pong officer na dumating dyan? Senior Superintendent Gatera coming from Region 11, but right now he is the Deputy Regional Director for Operations. So tatlo na kami. Nagulat si Sir Mau na pagdating niya, nandyan ako. So sabi niya nga nung isang gabi, when we attend our fellowship, mamaya explain ko sa inyo yung anong ginawa na namin ngayon sa region. Doon kami po kay Pastor Adjel, yung Carpenters Baptist Church sa Santa Rosa. Adjel is my friend. Kasama ko siya lagi. Kung kilala niyo si Adjel de Torres. Yeah, he's the pastor of Santa Rosa Carpenters Baptist Church, Bible Baptist Church. So, yan po. Anong ginawa ni Sir Mau? When he assumed position, 3 things na kanyang sinabi. We want the police of Calabarzon to be God-fearing, good, service-oriented, and family-based. Amen. Tatlo lang. Bakit? Kasi he wants the police, in answering our oath of office, that the police must be a God-fearing police. Yes, man. Pag natakot ang police sa Diyos, walang bottom, walang corruption, because walang moralidad. Dahil ang moralidad ang problema ng bansa. Ako hindi ako niniwala na corruption ang problema sa bansa. The problem in our country is immorality. Because it follows. Kung ang police matino, isa lang ang asawa, hindi siya mangotok, hindi siya nangtakaw. Dapat cute. Diba? Dapat cute. Sana mga pastor wala rin doktor. Problema natin yan eh. Pangalawa, God-centered. Paano sila maging God-centered? Why? Because why? We never visited them. We never knocked their doors. We never knocked their office. And we never engaged with the police. Right. So how would we tell these people? Because they are in need of somebody to tell about the gospel of our Lord Jesus Christ. Amen. Kung hindi natin sila nilapitan, hindi natin sila kinausap, hindi nila alam yun. Okay, after God-centered, service-oriented, how could they accomplish the mission na sila mismo confused sa kanilang trabaho? Because why? There is a pattern in the PNP. The pattern, which is a wrong pattern, traditional from the senior officers down, anong tinuturo ng mga senior namin sa amin? Anong tinatna namin sa opisina ng mga senior namin? Because there is a principle in the PNP, obey first before you complain. Kahit mamatay ka na, obey ka pa rin. Because we are not authorized to complain. And this is a pattern na dapat natin mabago ngayon. Yes, sir. Pangalawa, pangatlo, family-centered family or God-centered family. Ang Pilipinas, nag-claim tayo na Kristiyanong bansa. Ang mga church natin hindi magkaintindihan. Isa lang naman ang tumbok natin what is written in the Bible. Yes, sir. Pinag-aawayan ng mga churches kung sino yung pinakamalaking grupo. Dapat tulungan natin na mas malaking tao na maraming maligtas sa Pilipinas. Absolutely. Maraming grupo. Because the church could not save us. It is the relationship with the Lord Jesus Christ that can save us. Yes, sir. We are just an instrument of God. It's not our church that will have to save this police officer.
The principle, what is written in the Bible, is the principle that we have to save our police officers. So ano kailangan natin ngayon? Implement po kami ng Bless Our Cubs Support Group. Sino yung Bless Our Cubs? Kami po. How could we bless our cubs? We need support group. Sino ang support group? Church leaders, church pastors, and all denomination all over the country. Sino ang nag-respond sa amin? Evangelical churches. Catholic Church never responds to us. Kasi ayaw nila. Dahil iba ang pananaw nila sa grupo namin. Kasi marami lang na bago. Natural. Kung ano nakasulat sa Bible, yun ang sinunod namin. Ito yung nagbago ng buhay namin. Because it is the promise of the Lord. Ilan ang nag-response na pastor? In Quezon, malaki na po ang grupo ng pastor. Right. So nag-organize kami ng Bless Our Cubs support group. We need pastors to visit all the police stations of Calabarzon. We had 142 police stations, city and municipality in Calabarzon. Ilan ang pastor na pumupunta doon as a part of the ministry? Ang kilala lang po ang pumupunta. Ilan ang pastor na nag-pray sa traffic officer kung madaanan nila? I don't know. Good question. Kung sino na sa inyo, pastor, ang nakaranas na nakita niyo yung traffic officer, tinintuan niyo, at sinabi niyo, traffic officer, pag-pray mo na kita bago ka magtrabaho. Well, I don't know. Kasi kami po, kailangan din namin ng prayer. Diba? That's second challenge. So, inorganize natin ngayon itong POC support group. We have documents. Ang kailangan po namin, na sinabi ko nga kay Pastor Joey, Pastor, we need pastors to occupy the whole province of Laguna. Kasi pastor, ilan kami? Alam niyo ba kung ilan pastor ang kailangan namin ng pastor? Sa PNP Calabarzon, we are 12,000 strong. Dinivide namin sa 5. Ang kailangan namin is 8,000 pastor to support Calabarzon. Bakit namin dinivide sa 5? Good reasons na question yan. Makatanungin niyo ako. come on, small groups. Because we need a leader, we need the 4 members, and we need 1 pastor to tell to the people who fight about the gospel and the goodness of the Lord. Kasi pag marami tayong grupo, pagdating sa discussion, ang iba dyan tulog. Oo nga. Ang ginawa namin ngayon sa Region 4, 5 pulis, 1 pastor. So out of 12,000 strong, we need 8,000 pastor all over Calabarzon, including the 8 island from municipality of the region. Hindi nyo alam, pastor, itong 5 na pulis, kung makuha nyo, madagdagan ito ng 5 asawa. 5 asawa, kasi asawa nila. 10 na yun. Oh, 10 na yun. After 2 months, may anak yan na 3. 25 na yung mini-minister mo. Diba? 25 na. These 25 people, may pamilya yan. And that would be the member of your church. Galing. Simply division, it will go to your church. Because these people is in need of the gospel. Hindi naman tayo magbago sa kanila. It's only the word. Through the power of the Holy Spirit. Amen. Salamat po. So, kailangan natin sila puntahan. So, ito ngayon, yung ministerial na ginagawa namin sa loob, ito pa lang yung una. Pangalawa, mayroon kami ngayon konsepto ng squad. Sino yung konsepto ng squad? Ito yung mga scalawags ng polis sa buong ng Calabarzon. Yung mga nangungutong, nagre-recycle ng droga, binibinta ang kaso. Tanggap namin lahat. So, dahil yan ay totoo naman. Di ba po? Sana po, walang pastor na nahuhuli sa traffic violation. Walang helmet si pastor na nagmumotor, wala rin registro ang kanyang motor, wala siyang lisensya pag siya'y nagmamaniho ng motor. Kasi po sa Quezon, tawagin niyo si Pastor Alvia, pinapahuli ko yung pastor na hindi kompleto ang papel pag nagdadrive ng motor. Kasi siya dapat ang ehemplo sa community. Hindi siya dapat ang violator ng batas. Di ba po? Pag nagmaniho ka na sa sasakyan mo, dapat hindi expire ang registro. Kasi pastor ka nga eh. Tapos nakalagay pa sa record, Jesus loves me. Pero violator sa traffic.
So yun ang challenge pangalawa po. Ngayon, pangatlo. Nag-training po kami ng 75 scalawags ng PNP. Ako po yung na-assign na training director. Ang nakagraduate po out of 45 days ay 66. Pero alam niyo po, anong una na sinasabi ng mga estudyante kong polis? Why me? Dahil marami naman dyan may kaso, bakit ako ang pinadala sa training? Because at the first day of the training, nagulat sila, I start the morning devotion, I start the evening devotion. After 1 week, they are looking for the evening and morning devotion. Ilan na nag-volunteer sa amin na pastors from San Pablo? Because we sustained the 45 days na training hanggang nagbago itong kapulisan na ito. Alam niyo po, pastor, testimony, may isa kaming estudyante, during the rehearsal, nag-attend, kinahapunan, namatay. Natumpa lang po sa office. Anong sabi ng wife? Ang sabi ng wife, sir, nung binisita namin ang burol niya sa Batangas, sabi ng asawa, sir, alam niyo, every morning nagka-alarm ang cellphone ng asawa ko pag umuwi. Anong nababasa ko? It starts the morning devotion. Ginigising niya ang asawa niya at anak at sila'y nagmo-morning devotion before he died. At pagdating ng alas 8 ng gabi, nag-a-alarm uli ang kanyang cellphone. At ang sinasabi po, Mommy, we will start the evening devotion. Diba? So yun po yung program na ginawa namin, and right now we are continuously engaged with them. Kaya nga sinabi ko sa inyo nung Friday, doon kami sa kay Pastor Adjel, kasi all of them is attending our fellowship now, and some of them is already attending churches all over Calabarzon. Good. So Pastor, paano natin sila masustain? So may second batch kami ngayon. At itong second batch, mas worse ito kaysa una. Mas worse ito. Pero I never removed my schedule, I never refused my order, but I still have to stand firm because I want to face these people. I know that my Creator is there, so I will have to face these people. Even that they are much kalawag with the PNP. So ito po yung kailangan natin harapin ngayon. Itong mga tao na ito, na iti-train namin ngayon na 75, and we need your support, Pastor. So ito po ngayon yung programa natin sa PNP Calabarzon because si RD po, Mau Aplaska, ayaw niyang mag-assign ng polis sa Marawi. Ang gusto niya po, ayusin ang polis dito mismo sa Calabarzon at ayaw niya ipasa sa iba ang kanyang problema. Good. Amen. Good. So hindi niya pwedeng ipasa ang problematic na polis sa Marawi kasi maging problema na niyan ang Marawi City. Amen. So dito natin ayusin, Pastor. Pangatlo po, mayroon po kaming ginagawa ngayon sa region. Kung alam nyo lang po. RD, he have the lunch with the staff and all the police officers in the region every Tuesday. 11:30 to 12. May mga pastor po na pumupunta sa region and praying during lunchtime with the police. Second, we have a prayer meeting in the quarters of the regional director every Wednesday morning at 6 o'clock to 7 o'clock in the morning. And we have also our meeting in Coffee Bean, doon po sa San Pedro. Every 6 o'clock in the morning and 7:30 until 7:30 in the morning during Thursdays. At ang kasama ko dito, yung mga officers ng buong Calabarzon ng mga Kristiyano, yung mga James Bond before na naglitaw na ngayon. Kasi marami pong James Bond sa PNP. Nung naging RD, si Sir Mau ng Kristiyano, naglabasan ng Kristiyano. Yun ang tawag ko sa kanila, mga James Bond Christian. Secret agent of Christian. So yan po yung ginagawa namin. Pangatlo po ang ginagawa ni RD ngayon. The first time of its kind, we never celebrate birthday anniversary in the region now. We celebrate the wedding anniversary of the police officer. Wow. Alam niyo, Pastor, anong lumabas? 150 ang dapat mag-celebrate. Anong lumabas? Complicated, separated, and confused. Ibig sabihin, out of 150, it's only 63 couples
qualifies to attend the wedding anniversary. So ilan po ang may problema doon? Tatlong grupo ng pulis. Separated, complicated, at saka confused. Ito po, pastor, ang kailangan ang tulong ninyo. Because we want to build the family of a police officer na naglalakad kami sa kalsada, ang akay namin, ang kasama namin, yung aming number 1 na isang asawa at ang mga anak namin, because that would be our personal testimony in the community. Amen. So yan po ay mga programa natin ngayon. So sana po ang challenge ay ganito. Pakipadala niyo po kay Pastor Joey yung inyong mga personal leadership, yung PDS, so that we will know you. We could have an orientation about BOC kung mabuo na po tayo, Pastor. I could go to your place kung saan kayo mag-meeting, tapos po i-discuss ko sa inyo lahat ng mga other programs of the region para po makita po ninyo. Katatapos lang po pala namin, Pastor, nag-seminar ng 2 days for the couples retreat in Mount Makiling Recreation Center of CCF, and 57 couples of the police officers who attend. They're with the rank of Senior Inspector, Chief Inspector, and Senior Superintendent. Ito po yung nag-attend ng couples retreat. At maganda ngayon because there is a renewal of vow that happens to this police officer. And we have the chance to share the word sa mga police officer na ito. Kasi ang nag-attend ng 57 couples, hindi naman lahat ito Kristiyano. But during the renewal of vow, there is a big response. And all of them receive the Lord Jesus Christ as their Lord. Bahala na po ang Holy Spirit mag-follow up sa kanila. At least, may ginagawa kaming programa para sa kanila. Amen. So they need your prayer, pastors. Especially myself, the regional director, because there is a struggle in our office. Hindi mawawala yan araw-araw. At ang kumukontra sa amin dyan, yung kontra talaga natin. That's right. Diba? Yung kumukontra sa Bible at kumukontra kay Jesus Christ, yun ang kontra natin talaga. So yun ang kailangan natin ipag-pray. Ako, hindi ko sila kalaban. I'm still continuously praying for them because I know that God will use people to tell them. Amen. At kayo po yun, Pastor. So si Brother Boy, alam ni Brother Boy who am I? Sa ngayon po ay I'm still, because Brother Boy, by September 4 to 8, we will conduct the National Training Seminar of Hagay to be sponsored by our regional director. Good. We allow us to have 50 participants in this training. So, kailangan natin to. So, binigyan po kami ng slot na 50 and I think 40 will be police officers and 10 will be pastors na working with us in the region. So, yun po yung slot. At alam nyo po, ang maganda dito because the RD will really want to sustain, to pay the finances that needed during the 5 days national training seminar. So, Pastor, yan po ang challenge sa atin ngayon. Please help us. The region is waiting for your support. 5 lang yun. Simple lang yun sa inyo. 5 tao, kausapin nyo. After 2 weeks, 10 na yan. After 2 weeks, 25 na yan. And that 25 people will go to your church if you will have to help them in prayer. Kayo lang po ang challenge dito na sa inyo po. So ayaw nyo ba po ng bawat istasyon natin sa pulis ng Calabarzon ay mayroong Kristiyanong pulis, may takot sa Diyos, matinong pulis, and they are the family man of the PNP in our organization. Maraming salamat po. Amen. Sa Calamba po, ilan ang police officers natin sa Calamba City lang? Mga 300, ano po. So, pagkagaling namin sa office nila, that was a Monday morning. Wednesday, nagsasubmit na kami ng PDS ng mga pastors, and we were already, we submitted how many PDS? I think 12, over 12 pastors, ano po. But we need more, ano po. Kasi nasabi ko nga sa Calamba kung matatap ang lahat ng mga Baptist pastors. Actually, ito, openly, sasabihin ko na kay Brother Elmar, hindi ko nga nilimitahan sa mga pastors lang eh.
nilimitahan ko sa mga spiritual leaders, sa mga preachers ng bawat church. Imagine if you are a Baptist pastor here in Calamba, and you have 7 men, able preachers under your leadership. 7 plus 8 times 5, that's 40. In one church. In one church. He will not be mindful of, he will not mind it. Bakit? Sapagkat we really need spiritual leaders to guide this policeman to the right way. Amen? To the right path. So Pastor Angel Torres is a friend at alam naman natin ang kanyang passion sa pagdating sa mga uniform men. Ano po, talagang kahit na his own resources, nag-i-spend siya para siya makatulong. Ano po. Unlike, meron po tayo, kaya dapat tayo talaga magkaroon ng family emphasis. Bakit? Because in the family, we are raising all types of leaders. Spiritual leaders, political leaders, business leaders, educational leaders. Every type of leader is being raised in the family. Alam niyo mga kapatid, siguro yan ang kailangan natin. Mag-contact tayo sa mga barangay, natin mga barangay chairman at voluntary, ano po, sabi natin na we would like to host or to sponsor a family life seminar. Why don't you invite yung mga problematic families ninyo? Ano? Mga community service, ang dami nilang inaabot. Sabi ko na meron silang community service sa mga campuses. Sabi ko, Pastor, sir, paano kami makakapunta dyan? Ano? Lalo na yung drug awareness program nila, yung there. Ano? Nakalimutan ko lang po. Yung SIPAG, yung simula ng pag-asa as part of rehabilitation of our drug surrenderies, ay in-approve na po ng National Headquarters. And we need volunteer pastors to help us in every barangay to deal with our surrenderies. In Calabarzon po is we have more or less 139,000 surrenderies. I don't know in Calamba, I don't know in Santa Cruz, I don't know in the other municipalities and cities of Laguna. Pero po all in all, ang figure na yan, yun lang po yung nag-surrender. Ang nahuhuli namin araw-araw ay kasama na rin sila ng mga surrenderies. Alam niyo po ngayon, ang ating jail sa buong Calabarzon ay exist na po tayo ng capacity of more or less 2,000 prisoners. So we need also the jail ministry to help these people who are involved in the campaign against illegal drugs. So yun lang po, Pastor. So, kailangan din namin yung volunteer pastors po sa SIPAG. Yung SIPAG is simula ng pag-asa na ginagawa ngayon ng ating provincial office dito po sa province ng Laguna. Thank you very much po. So, from this point, I really don't know what to do. So, pagkatang alam ko lang, I think I'm succeeding, we're succeeding, we will be dismissed at 3 o'clock. Ano po? Kasi po, alam talaga namin ng traffic. Ano po? Mga kapatid, pero sayang 15 minutes pa 15 minutes pa, ano? 15 minutes pa. Tayo, Polly. Pero kayong masasabi sa amin, paalala, reminder, something. You have been long enough in the ministry. You're still in the ministry in your own capacity. Amen. I have watched your life at kita ko naman So, baka meron kayong paalala, warning lahat, everything. 15 minutes. Amen. Mas po yan. Thank you, Pastor. Magandang hapon po sa inyo lahat. Una, ako po'y natutuwa na inanyahan naman ni Pastor. Pusin lang kayo. Katulad ninyo. Pinilig sa lahat po, doon sa mga preaching na napakinggan po. Talagang lahat po is solid. Buhayin po ang Panginoon. Mula kay Pastor Mendoza, salamat po. Natitiyak ko na kayo po ay sasang-ayon sa akin na iba-iba talaga tayo. Amen? Dahil iba-iba tayo, iba-iba ang ating mga simbahan. At nabanggit ko yung problema kanina, lahat tayo yung problema. Isa pong napansin kong problema ay yung
attitude natin mga pastor na parang ang simbahan ko ang kailangan gayahin ng lahat. Di ba ganyan ang problema? Yung ginagawa ko ang dapat mong gayahin. Basta kung ano ako, ganun ka. Yun po ang ating naging problema. Pero ang sagot ko po din ay ganito. Gaano magaganda ang simbahan mo, gaano magaganda ang ginagawa mo, pag ang langit ko'y ganyan lang, ayaw ko na sa langit. Amen? Una po, sabi doon sa ating pinag-aralan, na tayo lahat ay natututo pa. Right. Meron kang dapat malaman, meron kang dapat malaman. Naalala ko po yung diwa sa Biblia na being perfect as I am perfect. Being holy as I am holy. Di ba ang hirap nun? Hindi pala ako ang pamantayan ng Diyos. Absolutely. Hindi rin ikaw ang pamantayan ng Diyos. I don't care gano'n ka mga perfect, gano'n ka mga holy, hindi ikaw ang dapat tularan. Now, tungkol po dyan, sa progress na pinag-uusapan, o development na pag-usapan, dahil po sa Ephesians, ipapahayag ng Diyos sa atin yung kayamanan ng kanyang biyaya sa mga panahong darating. Forever. It is a forever development for me and for you. Ang ibig ko lang pong iwanang diwa ay dito. Tayo po lahat ay sabi natin, mayroon dapat abutin, hindi pa natin naabot. Kaya napakahalaga po na yung sabi ni Pastor Mariana, yung flexibility, adaptability. Sabi ni Poli, sa mga mangmang, naging mamang siya. Sa mga barbaro siya. So palagay ko po magiging mas maganda ang ating magiging kalalagayan personally, and then as a group, as a community. Kung bubuksan natin yung ating isip na lahat tayo tinatanggap ng Diyos. At ang katotohanan ng buhay ko po, ako buhay pa kayo, lahat tayo binibigyan ng Diyos ng chance na gumawa ng ipinagagawa sa atin. Pero dapat din po natin kilalanin na meron tayong nagawa na hindi dapat gawin. Yep. At i-correct yung sarili natin. Sabi ni Colonel, talagang ako hindi mo pwedeng baguhin. Ikaw hindi ko rin pwedeng baguhin. Ang Diyos lang talaga ang pwedeng magbago sa atin sa magitan ng kanyang salita. Kaya gaano mga galing yung pastor na tumayo dito, laging dala-dala Bible. Dahil yun lang talaga magbabago yun. So, kung maganda ka na lalaki ngayon, gaganda ka pa. Amen, pupungin ka pa lalo. Ang maganda po nito, hindi lang ikaw magaganda, pati yung iba. Ang problema kasi natin parang tayo lang magandang lalaki. Awa ko kung totoo yung nasabi nila, magandang lalaki daw ako. Sabi sa akin, Pastor, paano mo nanatiling? Dahil hindi umiidad na, maganda pa rin lalaki. Sabi ko, di dalawa na tayo. Maganda lalaki po ako, maganda ka ng lalaki. Pero, hindi yan po yung kasukdulan ng kagandahan. Lalo spiritually speaking. So, aking pag-iwanan yung isa ay dito. Marami pa pong oportunidad para sa akin, para sa inyo. Sa paglingkod sa Panginoon. At yung pinag-integral nila ay isang paraan para madagdagan yung ating pong ginagawa. Pwede makahingi ng prayer request? Meron po akong 3 prayer request. Una, nagpipray po ako ng mission point na ibibigay ng Panginoon. Pangalawa, niluho po na Diyos na masulat ko yung Blessed Destiny na libro that is about America, about Christianity, about Judaism. So, ibig ko po yan ay ma-distribute ko sa Amerika. Pangatlo po, ang Diyos pinibigay sa atin sa programa, livelihood program. At nabanggit ni Pastor Joey yung family natin, yung spiritual leader, business leader, all kinds of leaders. So, ibig ko pag-pray po nyo isang programa na I believe gagamitin po ng Panginoon. Tinatawag ko po yung diadema. Ang ibig sabihin po diadema ay crown.
So God bless po. Thank you. Thank you very much. Thank you very much po. To wrap what had happened, what had transpired all throughout the day, meron po tayong ministry expansion opportunities. Nandito si Brother Jones concerning yung biblical counseling. Ano po? So, siguro within Calabar Zone, kung kayo ay interested, ano po, sige po, we will take one step further with you. Ano po? We are willing to make this place as a venue. Kung kaya niyo pumunta rito, mag-enroll kayo. We will even provide for the meals sa lahat ng gustong magkaroon ng mag-train, ano po, for biblical counseling. So, if you're interested, here's what we're going to do. Get your name registered. Sabihin nyo kay Brother Jones o kay Cedric, ano po, and we will have it consolidated, and we will plan the soonest possible training schedule. Ano po. So we have some materials on your way out. Grab at least a box of gospel tract and some available materials. These are given free through the courtesy of Dr. Tombo, ano po, from Bataan. Ano po. At if you want to avail more of these materials, yun lang po ang kailangan require. If you could provide for the transportation fees. Ano po. If you want a truckload, if you want a van load of materials, just pay for the vehicle rental, something like that. Ano po, coordinate na lang po kayo kay Dr. Tombo, ano po. And then yung ating pong pagtulong alongside with the program of the PNP, ano po, not only to to refresh or to renew their image, ano po, humihingi po sila ng tulong. Have you got the message? They're asking for our help. We need to help them. Just make yourself available at marami po tayong magagawa. Ano po. At ano pa yung ministry expansion natin? Yung po yung ayun nga sa PNP. At ngayon po ay yung prayer list natin. Ano po? If somebody would want to host the third Pastors Prayer and Partnership Network, ano po, coordinate with me. I have the database. We have your names. We have your names listed. Ano, your contact numbers. Ngayon po, medyo madali na tayo mag-network together. If someone of you would want to have a conference in your own area, we are willing to share this database, ano po, so that you could disseminate the information as wide as possible. Ano po. So maraming salamat po for gracing this occasion. We are humbled by your presence. Thank you very much po. We just want to be a channel of blessing. We just want to be a challenge. There is no burning passion in my heart but to make God more popular. Amen. To make God look so big. Ano po? Maliit lang sa Panginoon yung hinihingi namin. Depende kung ano ang gamit natin. Microscope o telescope o whatever. Ano po? So, depende yan sa ating pananaw. Tayo bitatayin lahat. Siguro po, if you hindi pa kayo tapos, ano po, so awit tayo ng parting song natin, ano, yung kasi paalis na kayo yung fly away. Palipad na kayo. We will send you to the tarmac for our flyaway mode. Ano po? So, if you still want to stay, we don't mind. Ano po? Stay. But kami po, our conscience is clear.
We have dismissed you at 3 o'clock because we know how's the traffic here, especially coming from along the weekend. But you can, you're free to stay and have some more fellowship. We have some coffee, marami pa yan. Enjoy. Sige po, awit tayo ng Highway 19. Okay, we start with When the Saints Go Marching In once again. Ready, let's sing. I'm a stranger, walking through this world of sin. On my way to that singing, when the saints go marching in. The saints go marching in. When the saints go marching in.
join us over the internet. We just enjoyed our session here. Thank you for being a part of this meeting wherever you are. Pray for the spiritual leaders of my nation. We only have one country, and that's the Philippines. Just like Paul's desire, my desire is for Israel, that they might be saved. To our Filipino brethren who are out there, who have watched our live telecast, pray for our Filipino missionaries. Amen. All over the nation, all over the world. Pray for more spiritual leaders because the world needs it. Our closing prayer, let me call my good friend, Pastor Ricky Mabasa, to close us in prayer. Pastor Ricky, please come. Tayo po'y manalangin. Dakila namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Papasalamat namin Panginoon sa napakagandang araw na pinagkaloob mo sa amin. Yes, Lord. Kay Panginoon na mga people mo ay nagsama-sama at nagpalakasan sa isa't isa, Panginoon. Lord, thank you for all of the seeds of your word that we have heard today. Thank you for thy servants that you have used. Kaya yung Panginoon na parunin namin ang mga salita nito, ang mga katotohanan na ito. Namin pong pagbalik sa amin pong kanya-kanyang lugar, Panginoon. Recharge and refresh. Yes, Lord, please. Lord, I pray that may you preserve every pastor here. Yes, Lord. We know that we are a marked man by the devil. Yes. He will try everything possible to destroy us, to bring us down. Together with our families, our children, and the people that you have entrusted to us, O God. Lord, help us to live a life, a holy life, God. because thou art holy. Yes, Lord. Thank you for the opportunities of ministry that we have heard today. Palayan ng Panginoon ang mga kapulisan ng aming buong bansa. Please, Lord. Palayan po Panginoon ang tumulong na sila yung makarinig ng inyong evangelyo. Maalagaan. At magkaroon kami Panginoon ng mga Diyos, ng mga opisyal ng aming buong kapulisan. Sama-sama namin Panginoon at turuan ang aming buong mga kababayan ng iyong salita. Allow us also, God, to learn how to handle your people that you have entrusted to us.